Sa mga nais gustong pumunta sa Canada, sana po ito ating video ay makatulong sa inyo sa inyong uh, pag-apply. No? And again, ito po ay walang placement fee at 50 katrabador ang kinakailangan dito. Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? So yun guys, meron naman tayong magandang pag-uusapan dito nga sa ating channel at sana po ay makatulong to sa inyo sa mga nagnais ng na mga trabaho na kung kayo man ay nagbalak punta sa kada. No? And again, sinasabi ko sa inyo na itong trabaho ito ay kung kayo man ay isang high school, 50 katrabaho ang kinakailangan dito at kung kayo man ay may mga sapat na experience, subukan nyo mag-apply. Okay? So speaking of, of apply, importante na kayo ay mag-apply na kayo ay merong sapat na qualification, kayo ay may sapat na experience. wag po kayong uh, magbakasakaling mag-apply na wala naman pala kayong qualification. Wala naman pala kayong mga experience. No? Dahil dito nga, siya sabi ko sa inyo, dahil nga sa taas ng kompetisyon at sana po ay makapagbigay ito ng idea sa inyo na dahil sa taas ng kompetisyon, kumbaga may maraming choices ang mga employer, maraming choices ang mga agency upang sila ay mag-hire ng mga tao. Subalit, paano ba natin gawin upang kayo ay makakwalify sa trabaho? No? At sinasabi ko sa inyo na sana po ipanuorin niyo buo ito ating video dahil marami tayong mga kwentuhan dito na baka makapulot man lang kayo ng mga idea kung paano mag-apply, ano ba dapat gawin. Dahil nga sa sinasabi sa inyo, seryosohin nyo yung pag-apply ng Canada. Ayusin ninyo ang inyong mga resume. Dahil ang mga employer at mga agency, sila po ay talagang mabusising sinubaybayan ang inyong mga resume. Titingnan ninyo resume kung kayo ba'y qualify sa mga in-apply ninyo. Yung ating mga kabayan na naghahanap ng trabaho sa mga food service or mga hotel or mga saan man trabaho, sa welding o anumang klaseng trabaho, sinasabi sa inyo lagi na ang inyong pag-apply ay ayusin ang inyong pagsusulat na inyong mga resume. Dahil ang ating mga employer o itong mga employer ay talagang nagbabasa sila sa mga nagnais maging nani, caregiver, or uh, uh, child provider, ayusin ninyo pagsulat ang inyong mga ginagawa sa trabaho Upang kayo nga ay makuha ng mga employer. At kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho, subukan nyo din sa Saskatchewan. Dahil sa ngayon, sila ay nagbubukas ng mga maraming immigrants na pumunta dyan sa lugar. Dahil nga sa hindi naman ganung kalaking lugar yan na malaking lugar, subalit kulang sa tao, subalit sinasabi sa inyo na subukan nyo, mag-research kayo may mga pinopost ako dito sa mga short videos ko sa ating YouTube, doon sa aking Facebook, doon sa aking TikTok. Sana po ay uh, makatulong yan sa inyo sa inyong pag-search ng mga trabaho dito. Okay? But again, sinasabi sa inyo, kahit gaano karami ang mga trabaho dito, importante pa rin na ang inyong mga resume ay maayos na kasulat. Okay? So but anyway, again guys, ito po ating pag-usapan ngayon ay 50 katrabahador ko. Kayo man ay mga high school, Subukan natin at tingnan natin kung ano ba itong trabaho dahil wala po itong placement fee. At nasa Pilipinas ang agency. Subukan natin na malay nyo, kayo nga ay may mga sapat na qualification. So again, ito po ay nakapost doon nga sa workabroad.ph at alika, tingnan natin yung kanilang web. So ayun guys, ito nga ang industrial meat cutters. Ito po ay ang agency ay Venture Management System International Corporation at ito po ay nasa Nipawa sa Manitoba. Ang Manitoba ay isa sa mga uh, in, meat industrial dito sa Canada. Meron din tayo dito sa, sa Alberta, which is yung Cargill. Dito ito matatagpuan. Meron dito sa Calgary. Meron dun din dun sa may uh, lampas sa High River. Okay? But anyway, again, ito po ay napakagandang opportunity kung kayo man ay qualify dito at 1645 to 1646 per hour ang kanilang salary at again ito po ay sa November 13 matapos ang kanilang uh, recruitment okay so again siya sabi sa inyo ngayon pa lang ay kayo ang mag-apply dito subukan yung ayusin ang inyong resume and then siguro mga end of this month isend nyo na sa kanila ang inyong resume okay So, ayusin ang pagsulat ng inyong mga ginagawa at itong job description nila. Kung pwede nyo itong kopyahin, ilagay sa resume nyo. Dagdagan nyo na lang kung ano pang pa mga ginagawa nyo sa trabaho. Okay? So, again, ito po yung kanilang job description na ito po ang importante na kayo ay may ganitong klasing trabaho. Uh, so, split or scribe car cases into smaller portion to facilitate handling cut boning for standard cuts of meat such as chunk, ham, loin, plated, round, or shanks to prepare meat for or packing and marketing using the knife and meat hooks. Insert the knife into the meat around the bone to separate the meat, fat tissue, and defects. Weigh carcasses to be moved into the cooler. Follow food safety requirements. So again, siya sa inyo, kung kayo man ay may mga sapat na pagdidibone, may mga sapat na ano pang mga ginagawa niyo sa pag pag meet cup ng mga mga ginagawa niyo isulat niyo lahat okay dahil napakalaking bagay na kayo ay nagsusulat ng inyong mga ginagawa kung kayo man ay mag-apply ng trabaho na to so again sinasabi ko sa inyo ito pong trabaho na to ay kung kayo man ay may mga minimum of 2 years work experience importante po yan kung kayo man ay may mga high school graduate, kayo man ay may mga NC2, kayo man ay may mga training o ano-ano pa, ilagay nyo sa inyong resume lahat yon, Okay? Kasi malaking bagay na kayo ay naglalagay ng inyong mga training, mga in situ, mga deboning training o meat cutting training o ano-ano pang mga training na yan isulat nyo. Okay? Again, should have at least a minimum of two years continuous work or a verifiable experience as a meat cutter, deboner, slaughter without gaps. So, kumbaga tuloy-tuloy ang inyong experience na meron kayong two years work experience. And again, must have a valid IL certificate, general training, or UK 6. Dito sa IELTS, hindi lang ako sigurado kung anong IELTS ang grade na kinakailangan dahil hindi sinabi dito. Subalit, pwede kayong magtanong din kung kayo man ay mag-apply ng trabaho dito. So, tanongin nyo sila kung anong grade ang kinakailangan para sa IELTS, tapos mag-aral kayo or magkuha kayo ng IELTS. Must have an SSS online account. So, importante, mayroon kayong SSS account. Dahil nga sabi sa akin ng uh, taga DMW, yung USEC sa DMW, sabi niya sa akin noon na ang mga employer daw ay nagtatanong ng SSS upang malaman nila na kayo ba talaga ay legit na nagtatrabaho sa mga kumpanya. So kaya nagtatanong sila ng SSS. Must be able to provide employment certificate and other employment verification documents, company ID, payslip, contract. O diba? Sinabi ko sa inyo. Kasi sila ay nagkaroon nang para ma-verify na ikaw ay totoo, legit na nagtatrabaho. Hindi ka nagsisinungaling sa iyong field kaya sila nangingi ng mga uh, company ID, mga payslip, mga contract o ano, ano, pa para lang malaman nila na kayo ay legit na nagtatrabaho sa kumpanya na yan. So ngayon, again, uh, kung sabi ko sa inyo, kung kayo man ay may mga TESDA, NC2, Slaughter Operation, is a plus isulat nyo ang inyong mga mga certificate dahil malaking bagay po yan. At ito po ay walang placement fee at itong uh, agency na to ay matatagpuan sa Ninoy Aquino Avenue sa Paranaque City. Okay? So, importante, sinasabi ko sa lagi na dito sa pag-apply, importante kayo ay nagbabasa dahil upang malaman niyo kung kayo ba ay qualify sa trabaho na to kung hindi, dahil nga sa, kung kayo man ay mga high school graduate, tapos may two years work experience kayo, ang inyong experience ay puro putol-putol, so hindi siya magpwede. Kailangan tuloy-tuloy ang inyong two years work experience kasi yun ang hinahanap nila, plus meron kayong SSS, plus meron kayong IELTS, kaya importante na kayo ay magbasa bago kayo mag-apply. So sana po ito ay makatulong sa inyo sa mga nagnais ng mga trabaho opportunity sa Canada dahil napakalaking bagay na ayusin ang inyong mga qualification. Kung kayo man ay nag, nagbalak ng mga trabaho dito, marami tayong mga agency sa Pilipinas na walang placement fee. Mayroon tayong mga agency dyan, nakasulat sa DMW, sa PWE website, sa DMW website, nakasulat po dyan. Kung hindi man kayo makahanap ng mga trabaho para sa inyo, subukan nyo punta sa job bank. Subukan nyo punta sa Saskatchewan jobs. Subukan nyo puntahan sa Indeed. Napakarami. Kaya nga siya sabi sa inyo, mag-practice kayo mag-research, mag-practice kayo magbasa dahil malaking bagay po 'yan. And again sa mga nagnais na gustong pumunta sa Canada, subukan niyo magkuha ng IELTS test kahit man lang 5 uh, or 6 ang inyong score. Okay na 'yan, importante mayro kayong IELTS dahil uh, dito sa Canada ay importante talaga na mayro kayong IELTS. Okay? So again, Preparation lang to for next year. I know na maha malapit na matapos ang taon. Subalit, so uh, mas maganda na na paghandaan ninyo kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho dito nga sa kada. So, ganoon po mga guys. Again, pwede nyo i-share ito at mga video sa inyong mga kaibigan, kamag-anak na gusto at nagbalak punta sa kada kagaya sa iyo. At uh, again, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana po ay makusigyong i-like, i-subscribe at huwag nyo kalimutan lagi i-click ang notification bell para updated kayo ito yung meron ko dito nga sa ating channel. So, gano po mga guys, sana po ay uh, meron na naman kayo natutunan dito nga sa ating vlog. At uh, kung kayo man ay qualify, subukan nyo mag-apply. Ayusin ang inyong mga resume, and then puntahan nyo doon sa Paranaque, kung saan yung office nila. Puntahan nyo at mag-apply kayo. So, gano po mga guys, again, maraming salamat ulit sa inyong panunod. So, bye-bye sa aking channel. Ako po si Noytibs. God bless and have a wonderful day.